kabit. Awayon niya si legit, nag-ilog sa putahi. Ang nauraba murag watel, luoy tawon si legit, gibiya ag pinakalit. Wala jud gani mananghid, nga sa kabit ka bagid-bagid, mas isog pa si kabit. Awayon niya si legit, nag-abot sila sa korte. Kabit wala nakaarte, mga kabit hindi ni legit, mga kabit hindi ni legit, mga kabit hindi ni legit, mga kabit hindi ni legit. Ayaw lagi upang ngabit, at gihapon kang legit. Samot na kung magsakit, biyaan rakaan ang kabit, mas isog pa si kabit. Awayon niya si legit, nag-abot sila sa korte. Kabit wala nakaarte, mga kabit hindi ni legit, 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 mga kabit hindi ni legit.